Today ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang budget ng aming family. So, today is May 25th, pero ang gagawin kong budget ay yung para sa June namin. So, ang gagawin ko lang is, i-compute ko yung estimated income ng aming family at i-aalat ko na siya kung para saan. So, explain ko lang sa inyo, online yung work ko. Ang payout ko is every Monday. At dahil merong 5 Mondays sa June, so times 5 yung payout ko. Yung husband ko naman is bi-weekly. So ito siya, dalawa lang siya sa June, pero isasama natin yung yung isang payout niya sa July. Dahil weekly ako nagbabudget. So, masasama siya dun sa isang payout ko. Yung last payout ko ng June, mahahagip yung first payout niya ng July. So, isasama ko na siya sa budget namin. So, let's start. So, since draft lang to ng budget namin for June, sa scratch paper lang muna ako magsusulat. So, June budget. So, ako, ang kinikita ko sa yung fix, actually hindi siya fix, nagbabago-bago yung amount na nakukuha ko dun sa work ko, pero regular siya. So, weekly ko, usually ang per week ko dun sa trabaho ko ay 2,700. So, dahil meron akong 5 weeks, ngayong June, so times 5, so meron akong 13,500. Dito siya. Sandali. Pasensya na. Nagsistart lang akong mag-record ng mga budgeting videos ko, so medyo nag-a-adjust pa ako. So, pasensya na sa sulat ko, hindi siya ganun ka-perfect. So, ang husband ko, nagbibigay siya sa akin ng 11,500 every payout niya. So, since tatlong payout niya yung isasama natin para sa June bill, so ita times 3 natin yung 11,500 niya. So, meron siyang bibigay na 34,500. Ang total expected income namin for June is 48,000. So, ito yung fixed income namin, regular income namin pareho. But since meron ako mga extra racket, nagbebenta-benta ako minsan. Actually, nagbebenta ako, pero since hindi siya regular income, hindi siya fixed, hindi ko madedetermine kung magkano yung kikitain ko or kung meron ako maibebenta dun sa mga items ko sa June. So, hindi ko siya sinasama sa budget namin. So, ang binabudget ko lang lagi ay yung income ko at saka yung income ng husband ko, which is in total is 48,000. Mataas to para sa regular naming nakukuha. Dahil nga, 3 beses siyang nag-payout, ako naman 5 beses. Usually, twice lang yung payout niya at ako naman 4 na beses lang sa isang buwan. So, ito, medyo mataas to. So, start na nating i-divide yung budget. So, yung starting amount natin is 48,000. Ang una kong ililist is yung bills namin. So, ang bills includes rent, kung nagre-rent kayo, or kung naguhulugan kayo ng bahay, yung mortgage nyo. Next is, kung wala kayong bahay, kung wala kayong hinuhulugang bahay, sarili nyo yung bahay nyo,
So, wala kayong rent or mortgage. So, malaki yung budget nyo. So, next is yung e-bill namin. Ito yung e-bill, electric bill namin. Next is PLDT. Next is ito, tuition. Although hindi pa sure kung saan papasok yung mga anak ko ngayong taon, nag-aalat na rin ako ng pera para sa tuition nila, just in case. Next is loan. H2O. Ito yung prime water namin. Hindi kami Maynilad, under kami ng prime water, so yan. And then SSS. So, sa bills, ang rent namin ay 7,500. Actually, ang rent namin ay 6,000 lang talaga. Pero, since yung month ng April, binigyan kami ng option ng aming landlady na bayaran ng, i-divide sa 4 yung rent for April. So, 4 months kami magbabayad ng 7,500. So, pangalawang bayad na namin ito ng 7,500 sa kanya. So, next is electric bill namin. Nagbabudget ako ng 2,500. So, ang electric bill, bumababa siya. I mean, pwede siyang bumaba, pwede siyang tumaas, pero I always allot 2,500. Kasi, never naman kaming tumaas dyan sa bill na yan. So, usually 2-3 yan ang madalas na bill namin, pero lagi ako may pasobra kasi mas maganda ng sobra kaysa kulang yung budget. So ang PLDT namin is 2-3. So ito, baka magtaka kayo ba't ang mahal ng PLDT namin. Kumuha kami ng mataas na plan kasi yung work ko before, bago tong work ko ngayon, kailangan ko ng high speed internet. So, ito yung kinuha namin. Kaso mo, lately, naging pangit yung pasweldo ng boss ko. So, lumipat ako dito sa bagong trabaho ko. Mas mababang payout na to, di hamak kaysa dun sa isa. Kaso, yung isa, mas mukhang, mas okay magpa-sweldo to on time lagi. Hindi katulad ng isa kong boss, laging late. So, yan. Ang tuition ng mga anak ko, usually, ang inaalat ko lang dito is 2,000. Pero since mataas naman yung income namin for June, ilalagay ko siya ng 3,000. And loan, ang loan na lang namin, natitira namin utang is yung sa motor ng asawa ko. 3,600 per month. So, ito, gusto ko siyang matapos ng mas maaga. Kasi, after ko matapos lahat ng loans namin, gusto kong mag-start ng investment. Hindi ako sure kung saan. Maliit na amount lang to, pero alam ko kung i-invest ko siya, halimbawa sa pag-ibig or sa anumang mutual fund. So, mas lalaki siya kaysa i-save ko lang siya sa bank. So, yan. Ito yung project kong matapos agad. Next is yung aming tubig. So, lagi ako nag-aalat ng 500. Pero, tulad ng electric bill namin, mas mataas yan kaysa sa actual na babayaran namin. Pero, lagi ako nag-aalat ng allowance. So, ang SSS ko, 600. Ayan. May SSS ako before, pero nung nag-stop ako mag-work, hindi na rin ako naghulog. Pero ngayon, pinag-iisipan ko kung i-continue ko ulit or sa pag-ibig na lang ako ko-continue. Ay, sorry, hindi na pala siya nasa screen. Kung sa pag-ibig na lang ako o sa SS, ako mag-continue na hulog. So, ayan. Compute natin lahat. Okay. So, 7,500 plus 2,500 plus 2,300 plus 3,000 plus 500 plus 600.
So, 16,400 ang bills, total bills. So, double check natin. Mahirap na magkamali sa pera. Ayan. Oh, bakit? 7,500 plus 2,500 plus 2,300 plus 3,000 plus 3,600 plus 500 plus 600. Ayun na nga ang sinasabi. So, may correction agad na. So, ang bills ay 20,000. So, 20,000. Kaya importante sa akin yung correction tape. Lagi akong nagkakamali. So, 48,000 less 20,000 for bills is 28,000. So, ito yung pwede natin gamitin para naman sa variable expenses namin. So, variable expenses ay included ko dito yung groceries namin, household, yung household items namin, kasama yung mga personal care items namin dyan. So, sabon, toothpaste, hindi ko siya charge sa grocery allowance namin, na kaya wala siya. Next is kids. So, ito, siya yung allotted na allowance para sa mga bata pag bumalik na sila sa school. Nag-start na din ako mag-ipon para ano't ano man, ready kami for school ng mga bata. Next is mine. Etong mine, allowance ko to. So, nasa bahay lang ako, pero syempre, ang nanay, may mga gusto ding bilhin minsan, o kaya ginagamit ko to pang treat sa mga bata pag may gusto silang kainin. Tas wala nang, nagamit ko na yung grocery budget namin. So, dito ko siya kinukuha. Next is LPG. So, syempre, wala namang bahay na yatang hindi gumagamit ng LPG ngayon dito sa Manila. So, yan. Kasama talaga siya sa pinaglalaanan. So, ang budget namin sa groceries ay 1,000 per week. Pero, dahil merong 5 weeks ngayong June, so, gagawin namin 5,000 yung groceries namin. Household namin ay 500. So, kids, ang allowance nila ay 1,000. Ako ay 500. At ang LPG namin ay nagalat ako ng 600 every month. Pero ito, since ito hindi naman kami monthly talaga bumibili, kumbaga, pag may extra, nag-aalat na kagad ako kahit hindi pa namin kailangan. Para lang, meron kaming naka-reserve. So, ito total natin. 5,000 plus 500 plus 1,000 plus 500 plus 600. So, 7,600. So, less yung 28,000 natin, less 7,600. Double check ulit natin, baka mali na naman ang computation ng lola mo. 5,000 plus 500 plus 1,000 plus 500 plus 600, 7,600. So, yung 28,000 natin, less 7,600, meron 20,400 pa tayong naiwan. So, wag magbunyi. Hindi natin gagamitin yan pang shopping. Babudgetin pa rin natin siya. So, next ko is yung sinking funds ko. So, ito yon. Oh, sorry. Ito. Ayan. So, yan sinking funds ko. Para siyang mini savings. Ito yung mga gastusing paparating.
Hindi ko pa naman kailangan ngayon. Hindi ko alam kung magkano. Pero alam kong darating at mangingailangan ako ng pera para dito sa mga items na to. So, yan yung sinking funds. Bawat sinking fund ko, meron akong target amount. So, ito, medyo maliit siya. Listahan ng mga budget goals ko ngayong taon. So, yung school, ayan, 3,000 yung target amount niya. Yung naka-green na meet na yung target niyan. Tsaka yung kids, 3,000. Clothes ko, at least dapat meron siya laging 1,500. Emergency, 5,000. Medical, 5,000. Treat, 2,000. Special occasion, 2,500. Yung travel ko, 10,000. Yung travel ko, malaki, hindi dahil sa mahilig ako mag-travel, kundi dahil sa probinsya kami nakatira talaga. So, yung mga bata, pag summer, usually umuwi sila sa parents ko, doon sila nagbabakasyon. So, kailangan nila ng pamasahe. Although, actually, yung pamasahe, sagot ng mother ko, at saka yung allowance nila pag nandun sila. Pero, syempre, nagbibigay ako kahit papano ng pandagdag allowance nila, at saka pamasahe. So, dyan namin kukunin yan. At saka kasi yung mother ko mahilig mag-travel. So, pag summer at magyaya siya mag-travel, at least meron kaming nakaalat na budget. So, yan yung sinking funds. So, ayan. What sinking fund ko? So, ito yung ilalagay ko dapat kung hindi ko pa naabot yung target. Pero pag natapos na, halimbawa na-reach ko na yung target amount, ito na lang ilalagay ko. So, since meron akong dalawang sinking fund na na-reach na yung target, so hindi ko na ito ilalagay yung amount na yan. Start tayo. Sinking funds. So, yung sinking funds, depende sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo. Hindi nyo kailangan ng ganito kadaming sinking fund katulad ng sa akin. Ako lang kasi gusto kong naka-itemize lahat. Hanggat maaari ayoko may unbudgeted kasi parang nakaka-disappoint kasi nga nag-budget ka na tapos may unbudgeted ka pa. Pero this month meron kaming unbudgeted, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung unbudgeted namin. So, ang una ko ay yung school. So, since ito ay naabot na namin yung target namin na amount, ang ilalagay na lang namin dito ay 200 instead na 1,000. Sa clothes, ang ilalagay ay 300 dahil hindi pa naman siya na-reach yung target. Emergency. So, yan. Kayo nang bahalang mag-shortcut ng mga sinking funds na. Emergency ay 500 dahil hindi pa namin naabot. Next is medical. Itong medical, actually to para sa akin lang halos magagamit kasi ang mga bata at ang husband ko is my health card. So, ako lang yung wala. If ever na kailangan ko magpa-check up, so dito ako kukuha ng funds. Pag merong wag naman at nagkasakit, so dito rin kami kukuha ng funds. Next is treat. So, kahit nagbabudget, dapat hindi ma-deprive yung mga bata. So, meron silang treat funds per month. So, ito ang budget nila for this month. 300 lang. Excuse me. So, maliit lang yung treat fund nila kasi hindi naman masyadong maluho yung mga anak ko. Usually, ang gusto nilang treat, pagkain, ice cream, or usually fries. Yan ang mga gusto nila. Ay, ano ba yan? Allergies tayo. Next is kids. So, mapapansin nyo, dalawa yung kids ko. Isa nandito sa expenses at saka isang nasa sinking fund. So, yung nasa expenses na kids, ito yung para sa snacks nila pagpapasok na sila.
Ito namang kids dito, pag ito kinulang, so pwede akong kumuha dito sa kids. Or, pag meron silang field trip, or any activity sa school, so dito sila kukuha. So yan, dahil na-reach na namin yung goal niyan, ang ilalagay na lang namin ay 500. Next ay special occasion. So, ang ilalagay namin dyan ay 500. Kasi hindi pa namin nare-reach yung target amount nito. Tapos magagamit pa namin yung balance na nandyan kasi birthday ng panganay ko ngayong weekend. So, kailangan namin siyang lagyan. No, actually, dagdagan natin. Dahil feeling ko magagamit lahat ng laman niya ngayon. At may extra namang payout ngayon. So, yan. So, ito total ulit natin. So, i-total natin 200 plus 300 plus 500 plus 500 plus 300 plus 500 plus 1,500. 3,800. So, napansin nyo, di ko nilagyan yung travel sinking fund ko kasi ang plano ko hangga't hindi ko nami-meet yung goal ng lahat ng ibang sinking funds ko, hindi ko muna lalagyan yung travel since hindi pa rin naman makakapag-travel ngayon dahil nga sa MECQ, kung anong under kayo ngayon. So, hindi pa rin possible na makauwi yung mga bata sa probinsya. So, hindi ko muna siya lalagyan. Prioritize ko muna tong ibang to. So, ulitin natin 200 plus 300 plus 5 plus 5 plus 3 plus 5 plus 1,500. So, 3,800. So, 20,400 less 3,800. Oops. Ayan, sorry. Hindi ko magamit yung isa kong kamay kasi wala pa akong mic stand. Iniisip ko pa kung mag-order ako. Ang gamit ko ngayon ay yung headset lang ng phone ko. So, kailangan ko siyang itapat sa bibig ko para maging malinaw yung salita. So, ayun. Nag-explain pa ako. 20,400 minus 3,800. So, meron pa tayong natitirang 16,600. So, yan. Sabi ko nga kanina, meron akong unexpected na expense. Kumbaga, hindi ko nasama sa budget ko nung May. Ito yon. So, ilalagay ko na lang siya as extra. Kasi hindi ko naman siya gagawing hindi naman to monthly expense or hindi naman siya monthly bill. Hindi siya kasama sa monthly bill. Sorry. Gumalaw na. So, ang extra namin ay dahil nga 'di ba palift na yung MECQ. So, yung husband ko is na-required nang bumalik sa work ng kanyang company. At dahil hindi naman pwede namang hindi pumasok, kaya lang iniisip niya rin yung kita. So, bumalik na siya. Today, bumalik na siya. So, ang ginawa na lang namin is kumuha kami ng additional insurance niya. Ano't ano man, hindi hinihingi, magkasakit, or magkaroon ng aberya, at least prepared kami. So, sa insurance niya, meron kaming, magbabayad kami ng 3,300. So, itong insurance niya, ang maganda dito, one-time payment lang siya. So, hindi siya ganun kabigat. Although, hindi siya budgeted, hindi ko kailangan siyang isingit sa budget namin monthly. So, ito ang tawag dito ay term insurance. 1-year coverage. Itong ganito. So, kung interested kayo, kung gusto niyo ng insurance, pero ayaw niyo mag-monthly, so, ito yung para sa inyo. Pwede kayo mag-comment dun sa dito sa video. Tapos, pwede ko kayo i-refer dun sa friend ko na nag-i-insurance. Hindi ako nag-i-insurance. Pinopromote ko lang kasi natutuwa ako na sa ganitong amount, kumbaga, covered na yung husband ko. At kung mas malaki yung budget nyo, meron din silang mas malaking insurance na pang 1 year lang.
Ako kasi hindi ako fan ng insurance sa totoong buhay kasi ewan ko lang, hindi ako mahilig sa mga prepaid na bayaran. I don't know why. Dahil nadala ako sa CAP. Yung mama ko kasi nag-CAP before, so hindi naman namin napakinabangan. Pero ito kasi 1 year lang, tas ito lang yung babayaran mo. So okay na siya. Kung mas mataas yung budget nyo, meron ditong mas mataas, mas malaki syempre yung benefit kung mas mataas. Pero kami okay na kami dito. Kasi pinagpipray ko naman talaga na walang mangyayari sa husband ko. So ito is for ano bang tawag doon? Basta if ever lang, para lang ready. So ito yun. So less yan, 3.3 dun sa 16.6 natin. 3.3 minus 3.3, so 13,300. So ito yung 13,300. Ito na yung savings na ina-expect namin for June. So 13,300. Ayan. So, yan yung minimum savings na ina-expect namin. Minimum kasi, nag-expect ako na meron pa akong mga darating na benta this June. Meron kasi akong, sabi ko nga, may mga racket-racket ako. So, yun yung ina-expect ko na additional income dito. So, pag nagkakaroon ako ng additional income, ito siya. Pwede mo siya, actually yung additional income mo, pwede mo siyang gamitin na pangdagdag sa groceries nyo or sa trip ng mga bata. Pero ako kasi, ang ginagawa ko, usually dinadagdag ko siya sa sinking funds ko para mabilis kong ma-meet. At saka ang commitment ko naman sa family ko, kasi yung husband ko, hindi siya sanay na nagbabudget kami. So, ayan. Ang commitment ko, once na mapuno namin yung sinking funds namin, pwede na kaming magdagdag dito sa groceries namin. So, sangayon naman yung husband ko. Wala namang problema sa kanya. Sabi nga niya, mas okay na meron kaming budget. Kasi nakita niya talaga na kahit hindi nagbago yung income namin, nakasave kami simula April hanggang May, may savings kami talaga. Hindi katulad pag hindi kami nagpa-budget, hindi mo alam, namalayan mo na lang ubos na yung pera mo. Hindi mo alam kung saan napunta yung sweldo. So, ayun, yun ang kagandahan ng pagpa-budget. So, pakita ko lang sa inyo. I-zoom out ko lang. Ayan. Ito ang unang-unang budget book ko noong nagsimula ako ng April. Ito lumang lumang journal galing sa mother ko. Galing to sa land bank nung nag-anniversary sila. Ewan kung pang ilang years ng anniversary nila. So, ito yun. So, ayan siya. Itong notebook, binili ko lang to sa Novo. 35 lang yata to. So, ayan. Ito, ginawa ko lang siya. Gawa-gawa kong dati to sa organizer. Kaya may organizer na ako before ng bills, pero hindi ko siya nagagawa. So, ito, ginawa kong packet para to sa notebook. So, ito yung, ayan, puro DIY. Ito yung April. So, nagprint lang ako ng calendar ng April. Nilagyan ko ng dates. Tapos, dyan naka-outline lahat ng bayarin namin. So, yan yung sweldo niya. So, mali pa yung amount ko dito. Ayan, bayaran ng tubig, bills, ayan. Siya dyan. The expenses namin ng April. Ayan, ito yung weekly budget namin. Ayan. Tapos sa month end namin, ito siya. Ayan, diba? So, yung budgeted ko lang sa income namin is 18,000. Pero ang actual na pumasok sa pera namin, 28,206. So, yung rent namin, 6,000. Pero nagalat ako ng 9,000. Pero ang binayad lang namin, actually, malito.
Ito yung nagsistart pa lang ako, kaya hindi pa siya ganun ka-balance. Actually, hindi pa rin naman siya ngayon ganun ka-perfect yung pagbabudget ko. Still learning. Pero at least, ayan, may savings kami. At saka yung bills namin nakatabi na. So, dahil meron akong, di ba nga, sabi ko may allowance para pambili ng nanay ng kung ano-anong gusto niya. So, ang binili ko sa allowance ko para si April ay itong bagong binder. Wala pa siyang papel, hindi siya kasama dun sa package nung, ano ba tawag dito? Planner. Itong planner, hindi siya kasama. So, kailangan ko siyang i-order sa ibang store. Pero ito, ang ganda nung ano niya. Nung planner. Meron siya mga lagayan ng card. So, pwede mo rin dito ilagay yung mga sinking fund envelope mo. Ay, speaking of sinking fund, so, dahil ayokong magbukas ng maraming account or ayoko maghalo-halo yung budget ko. So, meron akong mga envelope. Ayan. Sila yung ginagamit ko. Actually, bawat category ko. Ayan, bawat isa niyan. May kanya-kanya silang sinking fund. May kanya-kanya silang envelope. So, ganito siya. Pwede naman kayong gumamit ng normal lang na envelope. Kasi ako nag-iinarte. Gusto ko ng cute na envelope. So, nag-print ako. Gamit yung photo paper lang. Ayan siya. Tapos, plain lang yung loob niya. Ayan. Dinikit ko lang. Pwede akong gumawa ng tutorial kung interested kayo. Comment lang kayo. Ayan siya. So, diyan ko nilalagay. Tapos, nag-print din ako ng pang-monitor ko. Kung magkano yung pumasok, magkano yung ginastos. Ayan siya. So, ganun lang yung ginawa ko. Effective siya. So far. 2 months ko siyang ginamit. At okay naman. On budget naman kami. Never kaming nag-overspend sa kahit anong category. Yun nga lang na naging unexpected na expense namin ay yung insurance. Pero okay lang. Buti na lang tumaon siya ng may budget kami. Hindi pa naman kasi kailangan bayaran ko. Hanggat hindi pa na-approve yung application niya. So, chinarge namin siya sa June. Pero so far, maganda yung effect sa amin ng pagbabudget. Kasi nga, namamonitor namin kung saan pumupunta yung pera namin. Tsaka, naaalat namin kung magkano lang dapat ang gastos namin sa bawat categories. Hindi katulad dati, hindi mo na malayan kaka-eat out. Naubos na yung pera niyo, pati pang rent na gastos na. So, yun yung advantage ng pagbabudget. So, next time, pag nag-post ako, ang susunod na gagawin ko ay yung envelope stuffing. So, lalagyan na natin ng, pag nakuha na namin to, actually, yung hindi yung buong pera, kundi yung payout for that week. Pag nakuha na, so, gagawa tayo ng video for stuffing. Lalagyan na natin ng pera yung bawat sinking fund at saka bawat envelope natin. So, ayun lang. Overview namin ng June. Magta-try ako mag-post ng review namin. Weekly check-in namin. Budget check-in. Pag may time pa. Para maipakita ko kung paano namin ginastos yung pera. Pakita paano namin binudget yung 1 week namin ngayong May. Yung last week ng May. So, ayun lang. Thank you. Sana mag-subscribe kayo. Sana may natutunan din kayo sa video. Hindi lang nasayang yung oras niyo sa panonood. Kung may tanong kayo, comment lang kayo. Try kong sagutin lahat. Thank you. Bye!